Guys, ito ang beach sa Bicol dito sa Bagulataw. Ito yung taas kalsada, daanan ng mga sasakyan, mga motor at mga four wheels. Ganda dito mga guys. Tao, maraming naliligo sa dagat. Ito reunion ng side ng misis ko. Wala dyan sa mga may watawat na yan. Yan ang kanilang, yan ang tent namin. Yan, mga sasakyan nakaparada. Yan, ito sasakyan din namin ito. Ito may Alex na L300. Tataas bundok, yung ang tanim. Bundok yan mga guys. Ito naman yung aming kutsi. Ang gilid niyan ay simento. Nilagyan ng simento para hindi gumo. Mainit dito guys. Napakainit. Summer. Kuryente na rin dito. May kuryente na rin dito guys. Galing pa kami ng Laguna. Yung iba Maynila, yung iba naman taga rito sa Naga. Dito sa Del Socorro. Iba naman dito na rin, taga rito na rin sa Bagulataw. Marami may mga puno. Yata guys yung tinatawag na puno ng akasya. Yan, may mga motor sa dagat. Yung mga motor guys na yan ay ipapaw pa rin yan pag gusto mong mamasyal sa laot. Binakura na ng kawayan ng tabing karsada papuntang dagat, gilid ng dagat. May mga puno din ng nyug. Maraming mga tao sa gilid tabing dagat. Si Alex nag-aayos ng ilaw. Wala kasing ilaw yung kanyang 300 sa loob. Sarap magligo guys sa dagat. Magbakasyon pag may time.
daming dumadaan. Mga nyug dito mga guys, mga payat. Purong nasa buhangin kasi. Walang lupa ganyan ang nyug pag ano. Pag nasa buhanginan, payat. Basta nyo mga guys, ang sasakyan ko. Jeep punong-puno na sakay kahit galing yung bundok pababa. Pataas. Bundok, ganyan din. Dito kasi matitindi ang mga hulin, lusungin. Kailangan malakas ang makina at malakas ang preno ng sasakyan. Marami pang dumarating na mga tao magliligo sa dagat. Maraming mga nyug sa taas. Buti na lang at aming kutsi nakaahon sa bundok. Nakalusong sa baba. Lalakas ng makina mga sasakyan dito mga guys. Ito ang Kubo. Magandang pagmasdan guys ng dagat, lalo na kapag umaga. Bahay kubo sa tabing dagat. Nabubuhay din ang nyug kahit nasa buhanginan, tabing dagat. Masarap magligo sa dagat guys, lalo kapag umaga. Huwag lang yung kainitan, talagang mangingitim. Sunog ang balat sa init, lalo kapag mainit. Ang ganda ng view mga guys ng dagat.
pati mga bata. Hanggang tuwan-tuwa sa dagat. Yan, ito ang aking asawa. Ang kanyang kapatid, si Alex. Wala nga, hinahanap ko. Hindi ko makita. Kami ay kakain. Ganun, nakita ko kanina, pinaypay ko na ewan. No, sana. Ay, hindi mo ginawa. Oo, sabi ko yung nandun sa dagat. Sabi ko masamba. Tumangulaang. Ay, magabihis. Halika na, tanong. Oras na. Ito guys, ang side ng misis ko. Yan. Ito sila. Nasa nagkikwentuhan. Bakit kasi hindi nagpangita? Panti nagkakantahan. Maganda rin ang mga halaman din dito mga guys, mga Bermuda. Parang bahay dito ang yung iba kasi dito na rin tumitira. Ito ang magpipinsan. Guys, buhangin dito puti. Yan, pinsan ng misis ko yan. Isang buo. Si Joga. Kaway-kaway sa camera. Ito naman si Papa at katalikod. Nakaway-kaway pa si Joga. Papunta ako guys sa dagat. Sa tabing dagat. Kasi yung pamangkin ko si Janine at si Kalinda. Nandun nangunguha ng maliliit na suso. Ito naman sila ng ayun yun. Ayan, yung kapatid ko si Milan. Nakadilaw. Nagluluto. Sinama ko. At si Alex. Ito. Kapatid ng misis ko. Ayan. Tamang kwentuhan muna. Hi wishers, this is RG and I belong to Tabing dagat mga guys. Click here. Click here. Ito, napunta ko dito sa dalawa. Click here. Maganda guys ng puting bato. Maganda itong palagay sa harap ng kapilya at sa mga bahay na mga lalaking bahay. Ano nagawa ninyo? Ano nagawa ninyo dyan, oh? Oh, si Kalinda, si Nining, Janine, ang aking pamangkin na maganda. Ang dami guys na naligo. Ang dami mga bata sa dagat. Mga salbabitang gamit. Ito ang dagat guys. Medyo malakas-lakas na ang alon. Ito ang mga bato dito. Oh, naka-video ito. Ang daming naliligo.
Ano yan? Karamihan mga bata. Tuwa-tuwa sa dagat. Ano nyo yan? Ano nyo? Ha? Plastic? Isang plastic lang. Ano yan? Bato? Oo. Ang gaganda oh. Ah, pan-display. Palaki sa doon sa halaman. Ang lang ano sa plastic. Sige. Ito ba oh? Yun o, ang ganda ng linaw. Kaya oh. Mawali. Minsan wala na ako nakikita. Ito guys, ang gilid ng dagat to, ang daming taong mga naliligo. Pero ngayon medyo madalang-dalang kasi nagkaroon ng panibagong beach yata na nilipatan sila. Si Nining, nakatutok kay Nining yung camera. Ah, si Kalinda. Mumulot sila ng magagandang bato. Linaw ng daan, linaw ano? Linaw ng tubig. Linaw ng dagat. Hindi na masyado mainit ano? Hindi na masyado mainit.